la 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 la. Ngagong baga pa day, gari maurag ang buhay mo. Aw maurag talaga pa day. What? Malipot-lipot baga pa day, nakabog di ba ko ba di ka? Indian na si Ram. Nakabugti ka Nakabog ba? ka pa day. So sige pa day, kumusta? Parang pa day. Bumilugti ka kasubangge. Kasi pagdigdi mo sa kuya, na matanga. Kampag dyan mo sa kuya, mabugti man ko takaw. Tuminukto ka sa kuya duman. Puro nada. Nakapanti na ko ta si Mrs. Ready na. Mabagtak na sa nakuta. Puro tiyan na. Abala sa oras ini. Para mo sa ginibo mo, nag-aga ka. Kistorya naman sa kuya. Alas 3 na maaga uminuli ka. Ano pa? Pero ito na ang niya hiningan aibag ko naman, oh. Tarong sa ako na. Okay, day ka man mabugti. Kaya pumayasiyan ko sa iyong budig day. O anong mangyayari ka ni Pade? Ikaw mahong ka. Nakabugti ka ako dahil. Na, ano pa man yan? Tiusa na yan. Tiuso na. Hindi man piling ipalad. Makalugo-lugo. May pamatoy palad. May mga ano pa man yan. May mga ano pa man yan na... Nakakumo sa subugti nindo ni Mrs. Ma. Ay, maura kong pala. Gusto na ikaw? Istorya Ay, daw. hindi yan. Grabe. Nagkaraw ka try. Kanigo, grabe Ah, naman. Jesus, Ginuluguluhan mo? Jesus, arong kang pala. Manapagta. Pag manabugte. Baka kung ipiglampos mo naman sa nasimalikan sistema, bako naman bugtos, tunay naman na arayutan ang tigdibo mo. May happy pa itong putsong. Kaliguan. Oo. At Tapos, sukotso, nagkarulo. grabe naman na maluhuan. Ata na. Tagong tais. Ano, ang sundang? Sabi naman katarom ka. Mula nagkakiri na eh. Sukotson? Oo. O, tumaga pigibungon niya na ulunan. Maray ka pa pa di. Sa nagkakirinit sukotson. Ako sukotson dahil lamang nabahidan. Mas kitipsek dahil lamang. Muli nina niyang buhay ini. Haluyo ng panahon, grabe ng gulo-gulo ko. Kasubang di sa nakuta mo yahon ni Agawom. Na mga pabugte. Ngunyan dahil na naman, malibong na naman ang alimanta. Kadalbaingan. Madali ko na naman naman ang kalingan. Sorry na. Pero talagang mora kung talaga sa mga panitri bang sulit na na puro ka. Sulit? Ay, sulit yung pala. Istorya na ka pala. At ano, sa'yo mo pala, puro ng puso mo. Kahirak man. Kahirak man sa'yo. Basta ako, pasalinggay ang buhay ko na. Bye pala bye! Umahang pa ang buwang ini. Nakabugti na siya. Mabugti ko tako kasubanggi. Alas 12 puminukaw bata, oras naman ito kibubugti ka. Nakapanti si Mrs. Rini na siya pol na. Bulini na niya alas 3 na magaw minuli sa alpahingan. Buisit!